talaga ba totoo ba na ang galaw ng mga senador na pinangunuhan ni Senate President uh, Mike Zubiri ay eh, para sa uh, economic provision ng saligang batas ang kanilang gustong baguhin o gusto lang nilang Uh, mabigyan ang kailang posisyon ng proteksyon dito sa pag-uusap ng charter change o pagbabago ng saligang batas. Kasi ganito po yan, pag nasunod ang People's Initiative at nagsabi ang taong bayan kung anong pamamaraan at kung ano ang dapat baguhin sa saligang batas. Halimbawa, sinabi ng taong bayan na gusto nila ay isama nabaguhin ay ang term limit or isyong politikal at nagkaroon po ng pagsuporta ang mga kongresista sa mga kagustuhan ng taong bayan, tagilid ang mga senador. Kasi po pang nagkaroon ng butuhan, ayaw na ayaw ng mga senador yung joint uh, voting eh. Gusto nila eh separate yung voting. Gusto, na uh, yung gusto nila yung boboto silang mga senador kung anong gusto nilang gawin. Hindi sila sasali sa mga congressman sa voting kasi majority ay mga congressman may gitna na more or less 300 talo sila sa numbers game pag nagbilangan. So, posible na nahikayat ng mga senador si Pangulong Marcos na sa magitan ng resolusyon baguhin ang ilang probisyon ng saligang batas kaysa sa ipaubaya sa Kongreso ng Pangulo at yung galaw ng People's Initiative dahil tagilid niya ang mga senador. Mawawala sila ng power. Talo sila kung ano ang hindi sila masusunod kung ano ang dapat baguhin sa saligang batas. Kaya ho, oh, maging marunong tayo. Mapagmatyag tayo at malakas dapat ang ating pakiramdam sa nangyayari. Kanya-kanyang palusot eh. Kanya-kanyang agenda. At gamit na gamit ang mga pamamaraan para i-save i-save ang kanilang interest, ang kanilang posisyon. Kasi sa kasalukuyang pong presidential system of government, 1987 Constitution nga pinag-usapan natin, senador ng buong Pilipinas ang kasalukuyang 24 o 24 na senador. Elected sila. So buong Pilipinas ang sakop nila. Pagka po nagkaroon ng pagbabago, halimbawa ay federal system o parliamentary, mawawala ang power ng senador. Lalo na pag ang nangyari ay yung gusto ni senador Padilla na gawing 50-54 ang mga senador, by region ang mga senador, hindi na nationwide, tapos two term ang mga presidente at vice president. Yan ang gusto ni senador Padilla, chairman ng Committee on Constitutional Amendment. Kaya nga siguro hindi siya kinukonsulta eh. Alam mo, si Padilla yata nasa abroad pa, nagbabakasyon. Nabalitaan na lang itong nangyayaring ito, kaya parang nagagalit siya at siya na parang binabaliwala siya as chairman ng komite. Eh dapat siya ikasali sa mga galawan, pero hindi siya sinasali. Dahil alam ng mga senador, led by Senate President, si Padilla, ang gusto nito, term limit, political issue, galawin, isali. Pero ito naman mga senador, ang gusto, economic provision lang, resolution lang. Kaya nga, matinding debate pa yan eh. Yung bang ating saligang batas, babaguhin sa magitan lang na resolution? Legal ba yun? Kaya definitely, pag yan ang nangyari, may tatakbo ng Supreme Court. Kukwestiyon na naman yan. Legal ba na resolution lang ang, mag ang magiging dahilan para palitan ang saligang batas? Eh, papaano yung sinasabi ng saligang batas na tatlo lang ang pamamaraan. People's initiative, con us o konkon Wala naman sinabi doon na resolution lang pwede nang baguhin eh. Kaya kung may problema talaga. May problema, may legal battle dito. Pero sinasabi ng mga senador, kaya sila nagpile ng resolution ganyan, ah, ay para maiwasan ang away o hindi pagkakasundo between Congress at Senate. Magkakaroon daw ng constitutional crisis at baka daw po maipit yung ibang panukalang batas pag nagbunguan, nag-away, ang mga senador at congressman Yan ang palusot ng mga senador Na ayaw Sa political issue Okay Ako naman, dahil tayo bangayok ang Pilipino uh, Sila naman ang gagalaw niyan Pero ako naniniwala Yung People's Initiative, pamamaraan Sila yung tatanungin Yung kasing signature campaign, tinatanong lang sila Kung pabor ba sila Nabaguhin na, na saling sa ang batas Hindi naman sila kaagad na magdidesiso Kaya mahabang proseso yan Ako, sa tingin ko, kailangan Baguhin talaga. Doon lang sa term limit, medyo dapat maging maingat tayo. Kasi ho, alam naman, hindi ko naman nilalahat. Maraming politiko, pagka, ho, pag pinag-uusapan na yung posisyon o term limit, marami dyan at lulutang dyan ang personal interest. Tagilid tayo dyan. Hmm. Eh, kung kinakailangan, eh bakit hindi? Term limit, at saka po yung political issue, at saka yung uh, economic provision? kung kinakailangan. Yan. So, abangan nyo. Mm -hmm. Pero ngayon, si Robin Padilla, chairman ng Senate Committee on Constitutional Amendment, ay hindi pa rin masaya sa nangyayari. Kasi nga, hindi siya kinukonsulta, hindi siya sinasali ng mga kasamahan niya senador tungkol sa galawang ito. Nakapokus ang majority ng mga senador dahil Senate President at Senate President for Tempore, Ligarda at Sobiri at Angara ang nagli na influensahan yung ibang senador o nakumbinsi yung ibang senador, yun ang paboran kaysa sa galaw ng iba. Kaya ako, si di Robin Padilla na papag-iwanan kung sinasadya ba nila yun o kung paano. Anyway, bantayan natin yan. Samantala, apat daw po ng mga abogado ng Bureau of Immigration nag i daw po ng mga ng mga peking, ano? Ganito? Ah, ganon. Nag-i-issue ng visa sa mga foreigner pero gumagamit ng fake na mga company para lang humakakuha ng visa. Nako. Yan o, nagagalit si Secretary uh, Rimulya. Pinaiimbestigahan niya. Kailan pa kaya sila nag-operate ng ganyan? Abogado? Pinepeke ang mga company para lang ma-justify ang pag iisu ng visa sa mga foreigner? Magkaanong dahilan? Magkaanong usapan yan? Grabe kayo, malinaw na korupsyon yan. Ah, sige, panagutin niyo. Ito isang magandang balita. Kasi po, formal na pong ipinarating ni Sekretary Herbosa, Department of Health, kay Pangulong Marcos sa magitan ng kanyang sulat na umaapila siya na suspindihin ang implementation ng batas na nagsasabi na dapat meron ng increase ang contribution sa PhilHealth. Kasi nandun po yan sa Universal Health Law. Noong 2019 pa yan. Noong nakaraan taon, yan ay dapat gagawin. Pinuspon pa rin kasi mahirap ang buhay. So ngayon, bagong taon, inirin nyo. Gustong mag-increase. Kaya inaagapan kasi nga marami hong nagreklamo, hindi na doon nila kaya. Kaya tama naman yung ginawa ni Sekretary Herbosa. Ah, sumulat siya sa Presidente, subject for approval. Tingnan natin kung mapipigilan niya kasi marami hong nasasaktan ganyan eh, sa isong ito. Okay? Diba? Kaya ho, oh, paabang-abang ang uh, isong ito. Abangan natin kasi pag-increase ng contribution manggagawa na Pilipino, simpleng Pilipino ang masasaktan diyan. Ngayon pinipigilan, sana mapigilan. Ha? Umapili rin kayo sa Office of the President na huwag ipatupad ito para naman sa ganun eh. Hindi tumaas yung ating binabayaran o inyong binabayaran monthly ang pinag-uusapan niya.